Maaksang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag-fully vax na. tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality. Sorry po. Sorry po. Kasi makakalagin. Yun, meron na yata eh. Ano ba yan? Okay na. Alright, yan. So, medyo may ano lang po tayo, oberya ng konti. So, welcome po ulit sa Pamilyang Kapampangan, okay? 2 oras na naman po tayong magkukwentuhan dito. And syempre, let us greet first our birthday celebrant today, Ludwig Songlao. Yan, happy birthday! Yan, happy birthday to you, Ludwig. Yan. Hello, pila na kang banwa kanyan. How young are you? Yan.
Ayan, iningwali tamo ngayon ni. Lagi tayong panalangin po na sana kaya be tayong maluwat. Yan, kini Radyo Guagua po. At oren rin talagang kakaluguran, kapatad, kapamilya, uling manibatan niyang keng 102.3 po, keng Kiss FM. Kaya beta nala dening Sunglaw rin, Sunglaw family yan. So, 25 na pala siya. Ayan. Happy birthday. Meron siyang tumerak ya kagad bulaklak ang tak-tak mo. Alright, so happy birthday, Ludwig Sunglaw. Yan, magpakasaya ka Ben, Okay. So, muli binabati po natin ang ating mga tagapakinig, watchers, listeners, buong kabalenang Guagua. Yan, po. At din kaya katamong kasiping balen. At syempre, bayo-bayong sabla-sablain kaya katamong Honorable Mayor Tonton Torres. Yan. Oh, Jamie Romor is watching. Hello. Good afternoon sa inyong lahat. Okay. So, binabati po natin yung ating mga listeners, watchers, dito sa Swan, sa Lubao, yan, yung ating mga estudyante. Hindi ko pa na-share itong ating links sa kanila, so mag-share tayo, yan, paki-share din po natin sa ating mga friends, relatives, ang ating program na Pamilyang Kapampangan. Po ba kanita sasaya, lalaguing pamiyabe-yabe. Alright, yan. Share po natin. Share tayo na share sa ating mga friends. Sa Philippines, sa abroad, yan. Po sa lahat ng mga kapamilya natin. Alright, yan. Alright, karakal na rin yung friends tamo nga rin, po, i-share tayong gusting kaya katang program bang kanito dakal tamo po kakayabe kening Pamilyang Kapampangan yan. Alright, so pantunang ko pa rin ka na akong students. Alright, yan bang kanita makapakirandam la naman po. Potangkay kanini pa shout out po mama. Alright, yan. Pantunan tanala. Po, yan. Nagsishare po si Ma'am Ning ninyo para po marami tayong maging kabarkada, kapamilya. Yan. Alright. So, done. Yan. Okay. So, yan. Yung ating mga taga Santa Rita, taga Porac, taga Florida Blanca. Yan. Saan pa ba? Dito sa Bacolor, sa San Fernando, sa Santo Tomas, San Simon, saan pa ba? Sa Apalit, Macabebe, Minalin, yan, sa Minalin, sa Masantol, yan, din kaya katamong Kapatada Kapampangan po, Arayat, Santa Ana, the city of Mabalacat, and the city of Angeles. Yan, welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, from Pakistan, Advocate Bakhtiar Gangro is watching. Hello, yan. Hello, Advocate Bakhtiar Gangro. Welcome to Pamilyang Kapampangan here in the Philippines. And syempre, si Sir Mark. Si Sir Mark Castro, ang ating magaling na math teacher at singer ng Tawag ng Tanghalan. Ayan, welcome to Pamilyang Kapampangan, Sir Mark. Thank you so much for watching. And yes, si Jeremy Viray, yung ating estudyante. Hi po, Ma'am Ning. Love you po. Wow, I love you too, Jeremy. Okay, welcome, no? Yes, Advocate Bakhtiar Gangro, it's good morning in Pakistan. It's good afternoon in the Philippines. Okay. Yes, Sir Mark, more blessings
to you also. Yan, yan. Sana mas dakala pagpapala ing ibulos na ning Dios kaya Sir Mark. Balo ko yung kaya kang pamagsikap ne po. Tsaka rin kaya kang susopa ng pamilya. I know that. So, kaya bikaking panalangin ko. Amen. Yes, and Faith Calma. Hi, Ma'am Ning. Miss you po. See you bukas. Miss mo ko, pero magkikita tayo ng San Linggo, no, Faith, yan. Thank you so much, Faith, for watching me. Oh, yeah, meron kang padalang foods, Ludwig. Yes, sabi nga ni Bunso kanina. Thank you so much. Yes, and Advocate Bakhtiar Gangro is greeting also Muhammad Taha Gangro. Yan. So, hello, Muhammad Taha Gangro. Welcome to Philippines. Okay. And, of course, greetings also to our listeners, watchers in the Middle East, yan, and in the United Arab Emirates, yung ating mga taga-subaybay dyan, po, and in the Kingdom of Saudi Arabia, especially in the King Salman Hospital. Hello, mga kababayan dyan, Maya pa Aldo, kaya kayo nga, magandang araw sa inyong lahat dyan. And then sa ating mga listeners, watchers, mga kapamilya in America, hello also. Good evening to all of you there, mga kababayan naming taga-Amerika. Maya Pabengi po kayo nga. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And yes, I saw Advocate Fias A. Kak. Hi, good morning from Pakistan. Obviously, yeah, obviously this is a beautiful program. Thank you, Advocate Fias A. Kak. Yan. All right, and thank you so much for always supporting my program there in Pakistan. Yeah. Thanks, my friends. Sabi ni Advocate Bakhtiar Gangro. And from Princess Leanne Teodoro. Hello po, ma'am. Good afternoon po. Sabi niya, yes, shout out with you. Hello, Princess Leanne Teodoro. Maya pagat panapon mo naman, Keka. And to our listeners in Canada, hello to all of you. A good day to all of you there. Kay Kuya Ogie. Lahat po ng ating mga kababayan dyan, sina Jean Baluyot, sino pa ba yung taga nandun? So, sina Sir Ocampo, yan, si Kuya Emil nandyan sa Canada, no, taking care of Sir Robert Ocampo. Welcome po to Pamilyang Kapampangan and is still praying for Sir Ocampo, ne po. Saan pa ba yung ating mga friends in Australia, in Italy, si Kuya Nilo Maniacup, hello, taga doon na sila ngayon, nandun na sila sa Italia, po. Welcome to Pamilyang Kapampangan and to our friends there in Israel, in Sudan, in Iraq, of course in Pakistan, hello, a good morning to all of you there, my friends in Pakistan. Where else? Here in Asia, in Hong Kong, in Taiwan, in China. Yan, marami rin tayong friends dyan sa China. In Vietnam, in Cambodia, Malaysia, Indonesia, Macau, in Guam, yeah. All right, in Timor-Leste. Hello to all of you there. I will not forget, of course, that friend from Paris, London. Bonjour. Yan. Lagi siya gigreet sa atin ng bonjour. Yan. Hello po sa inyong lahat. Welcome to Pamilyang Kapampangan. So, it's October 1 today. And 2 oras na naman tayo magkakasama. Thank you so much po sa inyong lahat. And if you want to know, our topic today is, what is hypocrisy? Who are these hypocrite people? Wow naman. No, ang ganda ng ating topic ngayon. Ano ba ang hypocrisy? Yan. And sino-sino ba yung mga taong ipokrita? Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating Pamilyang Kapampangan. So, sabi ko nga po sa aking post, Pamilyang Kapampangan is regaining family values and teaching discipline po, and responsible parenthood. Ang society po ay nag-uumpisa sa pamilya. So, ayusin natin ang ating pamilya at pasensya na po kung nakakapagsalita tayo ng
medyo mabigat-bigat dito. Nepo, lalo na kapag binabanggit natin when we are saying the words of the Lord talaga, the words of God is like a sword with sharp edge left and right, nepo, magkabila yung kanyang talim. So kung tatamaan po tayo ng ating mga sinasabi, let us repent, let us renew. And now, in our society, whereas the family is the small unit of the society, and the society is the bigger family. So, ang tatalakayin natin ngayon ay usapang pang-society, nepo. Kahit nasa bagay sa pamilya ay merong mga ganito, mga taong mga paimbabaw na pagmamahal. Yan. Mga pag-imbabaw na pagmamahal. So, that is our topic for today. Our friends in abroad, you are free to share your ideas, your opinion here at Pamilyang Kapampangan. You can type there in our chat box. What is hypocrisy? Who are these people? Who are these hypocrite people in the society or in the family? Yan. So, ang Pamilyang Kapampangan, ito po ay sabi nga ni Sir Nilo Manaco, Pamilyang Pilipino. Po. So, hindi po tayo nagsisirkus dito. We are not making a show or what, nepo. Siyempre, purihin natin ang dapat purihin. Let us praise who deserves to be praised. And yung ating mga pagkakamali ay ituwid po natin. Let us straighten the wrongs. So, let us just be pure in the sight of the people and in the sight of God, of course. Nepo. Huwag tayong maging mapag-imbabaw lamang, lalo na sa harapan ng ating Panginoon. Okay, so let's see this beautiful music. Yung unahin mo na yung mga requested song ni Ludwig Songlao. Yan, itaktak mo at saka bulaklak para sumaya-saya yung kanyang birthday ngayon. Yeah, Sir Rolly Songko, maya pabengi po King America ken kaya kayo. Po, sabi po ni Sir Rolly Songko, maya pat masaplalang kaorasan, Ma'am Ning. Yan, so kaya kayo muna man po, Sir, maya pa Aldo, or maya pabengi kaya kayo ken. Maya pabengi, bistat man disoras na nimbengi ken King America. I know it's past 11 p.m. na po kaya kayo. Mag 12 a.m. na, 12 midnight ken King America, but still susuportan niya po yung Pamilyang Kapampangan. Oreni po rin ausan tamong kapamilya, tamong talaga ne po. At asahan tamo po tang muli Sir Rolly Kenny mag-guest siya kening kaya katamong programa. Yan naman po yung kakwentuhan tamo Kenny after ng Sir Nilo Manaco. Yes, Elma Til Adan, sabi niya, hello po ma'am. Pa-shout out po dahil birthday. Ay, birthday niya. Happy birthday, Elma. Yan. Happy birthday. Yan, si Elma Til Adan. Yes naman. Napakahaba ng paa ni Ma'am Elma ngayon, no? Natsyempuhan niya tayo na nandito sa radyo. So, happy birthday, Elma Til Adan. Yan. Alright, so para sumaya-saya lalo ang birthday ni Elma at ni Ludwig Songlao. So let's listen to this beautiful music. Yeah, you're welcome, Elma. Let's listen to Joey De Leon singing Itaktak Mo and the Viva Hat Babes, yung Bulaklak. Yan. Yan po, yung Bulaklak parang yung nilalaro natin nung maliit tayo, no? Alright, so you can switch on to Twitch TV para po makapakinig kayo sa ating mga magagandang musika rito. Okay, so to our friends in abroad, you can switch on to Twitch TV to listen to the beautiful music that is being played here in Pamilyang Kapampangan. Okay, so let's have this Itaktak Mo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko.
Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag-fully vax na tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag-fully vax na tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Mag-fully vax na tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o Pampangan, yes. And good afternoon to Ralph Sahagun and Sir Manny Vitog. Yan. Maya pagat panapon, Sir Manny Vitog. Thank you so much po sa pagsubaybay nyo sa akin dito sa Pamilyang Kapampangan. And I think you're going to have another alumni homecoming there in Betis High School. Sana po ay maging matagumpay ulit. Magkikita-kita na naman po tayo sa mga susunod na panahon. Yes, alright. And magiging masaya na naman tayo doon sa Betis High School, no? So, sa lahat po ng mga alumni, yan, lahat ng nagtapos sa Betis National High School, yan, bali panawagan na rin lahat sa inyo. No? Gawin natin ulit yung nangyari nung una, no? Nung nagbakas-bakas tayo kung paano pinagawa yung ating school ground, no? Aliwanitang abe-abe bang matibe. Alright. Now, so, thank you so much, Sir Manny Vitog, keng lugod yu po keng kaya katamang eskwelahan, keng Betis High School yan. Alright. So, ang ating topic ngayon ay, wow, what is hypocrisy? And who are these hypocrite people? Yan. Baka gusto nyong makishare sa atin ng inyong kuro-kuro, ng inyong opinion, ng inyong pananaw, yan, no? Your ideas and opinions here. Wag po kayong mahiyang, just type in our chat box. So, kamusta na ba yung ating nakaraang linggo? Ngayon po, ako medyo kahit na stressful ang dating ay andyan ang aking Diyos. Ngayon po, ingka na akong Diyos na laging sasandigan, yung lagi kong sasandalan, kaya na akong biye. At as much as possible, we are living on earth with righteousness. Yan, po, para malaman po ng bawat isa na hindi po tayo mga ipokritong tao. Hindi po tayo mga parang sa circus na nagmomoro-moro. Hindi po tayo ganyan. So, kung ano lamang po yung katotohanan, kung ano po yung tama, at sometimes talaga hindi tayo nag-ano dito, yung we do not condone, never. We do not condone to unrighteousness, yung hindi makatwiran.
Hindi po tayo kumakampi sa mga dyan, no? So, alam ko naman, ang Diyos ang kaagapay natin sa istasyon na ito. Kaya, hindi po tayo nag-aalala, no? Hindi po tayo natatakot. Though there are some threats na inaano sa akin, po, dahil sa ating pananalita dito sa radyo. Sabi ko nga po, kung tayo tinatamaan, well and good. That is a reminder para ituwid natin kung ano yung kamalian natin sa harapan ng Panginoon. Po, ako po talagang naman po basta-basta yung lukluk na Kenny. Penalangin niya po ini po at covenant tayo keng Gino. Lord, buri mo kong magsilbi, mag-serve kaya ka at mas dakal na rin makarandam, dakal na po rin mitulid biye. Sige Lord, luban keng pasibayo ing radyo. So, nung na po kaburyan ng Gino ingat ko Kenny, yan mismo yung maglako ka na ako. Pero as long as na kentamong katuliran nung ating pong mituturan, sorry po sa inyo, pero that is just a reminder to you to right what is wrong. Okay? Alright. So, eyo po pagkamalyan na detang puro masaya, puro masanting, nung nanoing buridang damdaman, puro praises, ing buridang daramdaman din tao at ini pong program tamo eya po title Pamilyang Masaya nung Pamilyang Kapampangan niya po yung title na hanggat maari ayusan taming kaya katamong ingkeng society, siyempre mumuna ingkeng kaya katamong pamilya, because we believe that the family ing family yang magdala keng society. So, lagi kong kutang, what kind of society do you like to have? Yan po yung kutang, kaya kayo. Buriyo ing society ng house kanina, retang dakala tambay. Buriyo ba itang dakala alang makapagobrang masalese? Dakala pabigat keng gobyerno o itong buriyong klaseng society. Ako po burita. Buri ko ing society kinagagalawang ko ay isang maunlad at pinagpalang society. Yan ang gusto ko po. So, nung atin man pong medyo mga pilantik, mituturan, pasensya na po. Sorry po, pero dapat po tayong mag-ayos. Po. So, eyo po pamamanintunan kanako o ken programa itang puryang ko ingeusto. Itang katigang ko ingeusto. Eko po kay kanita. Cannot be. Of course, there is a high position than me nung detang taong areta ila burida yung makanita. Go on to yourself. Dakal na ako po apakyabayan na tao at yung sasabihan ko, eko bisang midami keng kalokuan, keng kabolangan, keng ewusto. Uling eko bisang marap keng Dios na ating karga-kargang pananagutan keng kanakong sarili. So, madalas ngayon kata mi kasundo keng kayapan, ngayon kata mi kasundo keng katuliran, mi kawani kata, makanita akong po kaderecho. Po. So, nung ating pong mimimwa keng pamanugali ko, sabi ko nga dun sa aking post, I am not born to please you. Po. I am not born to please you. Ako po metong ko pong lingkod ng Ginoo at eko mo po bisang payawos pastor talaga. Uling eko po kahit. Pero nung kempong pamagmisyon, lugod keng kapwa, makanano tayong ayusan ng society, okay ko po kanito. Sumaup ko po hanggat ing Diyos siyang maggabi ka na ako nung makanano tayong asama sing kaya katamong society. So, one of the ways inipin pong Pamilyang Kapampangan.
So as of now, our topic is about hypocrisy. So, ing talakayan tamo po ngeni, emu pabalat bungay kayapan. Nepo, emu pabalat bungay kayapan. Nung tutuking puso tamo ing kayapan, ing katuliran na ning Diyos. Okay, so before anything else, let's listen to this another beautiful music. Masdan mo ang kapaligiran. Yan, nepo. So, tamang-tama to doon sa I still remember yung panawagan ni Sir Jun Lintag last week na sana nga ay wala na pong nagtapon ng basura sa ating kailugan dito. Po. At medyo may kaitamo kanita uling para pareho tamong makatok ng ketigwagwa. Itamo yung miapektuan nung nanumaning ing panugseyo keng kaya katamong kailugan itamo rin yung miapektuan. So nino man kayo na mapangalat ketigwagwa, patugutan nyo na yan. Gusto. Okay, so let's have this beautiful music. Switch on to Twitch TV. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag fully vax na tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo.
magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magbabakuna. Magsayawan, pag fully vax na, tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama, let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magbabakuna. Magsayawan, pag fully vax na, tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama, let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP. Okay, it's 2:42 p.m. here in the Philippines. All right, so to continue our topic for today, siya rin ang ating topic kanina sa church. Niya po. Ito po yung ating senior sa church kanina. Beware of hypocrisy. Yan. Kaya dala-dala ko po siya ngayon sa radyo at ang topic natin ay tungkol sa hypocrisy. So what is hypocrisy? No? Yung pong tinayuan nating Bible verse kanina ay sa Matthew chapter 6 verse 1. Yan, no? So ano ba yung sinasabi ng Matthew chapter 6 verse 1? Sabi niya, beware of practicing your righteousness before other people in order to be seen by them. For then you will have no reward from your Father in heaven. So beware daw po tayo, no? Tingnan natin yung ginagawa nating mabuti. Siguraduhin natin na
naka-record sa langit at mabibigyan tayo ng reward ni Lord. Or else, it is the opposite. Nepo. You are, what do you call that? Anong sinabi ni Lord? For then, you have no reward from your Father in heaven. Nepo. So, what is hypocrisy? Yan, sa ilang minuto nating before our 3 o'clock prayer. So, walang dito. Walang gustong makipag-sharing sa atin. Ano ba ang hypocrisy? Diba? Bakit ba natin pinag-uusapan ito? Yan nga po para ituwid natin yung ating mga pananaw sa buhay. Diba? Alright, so lagi tayo pong daramdaman. We often hear the word hypocrisy among people. Diba? Lagi tayong daramdaman yan. Yung salitang hypocrisy ka rin tao. At sometimes we call a person a hypocrite when we know that kindness that the people do is not the nature. No? Eda po natural itang ganakang papakit da or bibieda po king society o king family. Yan. So, sabihan tamo ken muna mang pamilya ating kahipokritan. So, we call a person a hypocrite when we know that the kindness na gagawin na ning metong nga tao natural. So, that is hypocrisy. Uling potang kay later on, itang ganakang ito, manton niyang kapalit. Wow. So, ito yung masakit itang maganakaya, magtaka ko at maganakaya itang metong nga tao nga ito, whereas man dating maganaka. No? So, bakit kaya may ganakayang potang kay later on, aramdaman mo, atin niya palang buri. Yan, atin niyang kapalit itang kayang ganaka. Right. Okay? So, iyan ang isang mukha. Metong lupa na ning hypocrisy. Yan po. So, nano pa? Lalo na kaya katamong Kristiyano, when we fail to live at what is expected from us, people call us hypocrite. Yan. So, ako po ting kundimdam, bagay itang programang pamilyang masaya, kasi man makapagpasayang pamilya, makapagpalungkot siya, uling itang metong danganak, may bagsak ya keng subject ko. Eya po ka na masaya. Well, linawe da kaya ing kakulangan na nitang anak. Pulingid kete radyo ing si share ko nung nano ing malalyari at gagawang ko. So, I will reiterate, ulitin ko po na iso pong inganak, may bagsak yung first grading, iremedial ke po. Ituro keng masalese, may ngaring tutorial na alang ekstrang bayad. Ating anak may bagsak second grading, third grading, to fourth grading, re-remedial ko po rin. Bakit kaya nanong melyari at inganak ka ito mi pasar? Metong ming kasagutan ken. Eya kasi mag-remedial. Eya kayabe. Eya makyabe. Or natitake advantage itang kanakong offer na sacrifice para karela. Imbes na ingoras gamitang king kana akong pansariling obra, gagamitan ke para keng ikabiyasa da, ikaunlad da. Dakala may mag-remedial. Dakala
sinopang ko nung makananulang mabiyasa. Nang melyari kaya ot bakit itang anak kaita, melakwan niya. Apilit keba ing meto ngayanak nung bisang magaral masalese. Nung ing dapat na salasalikutan ni ing mestra, salasalikutan na ako, potang magkating klasya. Nepo, nyapin, eyo sasabihan ka na kung eke bage ining programang Pamilya Ngayon ni po. Eya po Pamilyang Masaya ing title na nini. Pamilyang Kapampangan. Regaining Values. Correcting what is wrong. Ikayo kaya keng lual, nanong gewayo para keng anak yo? That is the question. Nanong pangarap yo keng anak yo? Nanong buri yung maging keng anak yo? So, ini pong kutang ngayon ni eya mo para karetang manyalitang matsura ka na ako. Para kaya kayo man yan po. Kaya po karetang hanggang makaranas kitang kaya nga ito na kamukat-mukat ing anak bagsak ya. Potang mag-parents ni dadlareng mestra, eko po daratang. Eko makyalam nanu pa man king karelang gawain keng eskwela. Potang kay sisyon niya pa ing metong nga mestra at bakit may bagsak yung anak yun. Nano po ita, nangaos kanita, is that concern, is that love, that is hypocrisy. Kunyaring lugod keng anak yun, pero yung totoo, susubsub yung anak yun keng lalong kapahamakan. So, I'm very sorry po, Nepo. Sorry ka rin kaya katamong words, pero neng kaya po makapikon talaga ing makarandam kang you did all your best. As a person, as a teacher, Nepo. First time kong makaramdam makanita na pating ka na akong mission kay ni radyo, questionan. I am not here to make you happy. Ko po Kenny para magpasaya, magpanano, showing para kaya kayo, no. At so po Kenny ating kong mission king Diyos. Ayusan tayong pamilya. Bang kanita mi ka society tamong masanting at maunlad. Ne po. So, ako po ing ganaka ako at suking lugar. Sabi naping engineer isip kay talalam kay Kelvin isip. Matapang yung Ma'am Romuara na. Stricto yung Ma'am Romuara. Pero tsukeng lugaran na. O ita po yung balo ko. Yes. Matapang ko, stricto ko, pero tsukeng lugar. O ita po yung lugod ko. Naburi ko rin hanggang nakadaralang ka na ako. At ako daralang kayong lagyo ng eskwelahan ko. Ating lagyo na ng kanakong Diyos. Ako po artista. Gagawa ko pong totoo. Kita ko mo pong katuliran nung naning gusto at hanggang agyo ko gawang ko para mika society tamong masanting. Ko po tatagal keng eleksyon. Ala ko pong kaing makanyan, ala ko pong kaisipan. At tamo po kailangan tagal keng eleksyon para maging lingkod na ning balentamo. Makapaglingkod tamo, kareng tao. Andyang tamo politician. So, nung meto nga tao, magana kayo. For the meantime, at nang gana ka, atin niya siguradong parasan nita. At ako yu po wakit ka na ako yung pamagkunwari. So, pasensya na po ka rin. Kareng mamamanin to na Imam Romuar makanya niya dapat. Hindi na po Imam Romuar. Kaya po. Nung baluyo mo po, nung makanano ing another side na ning ganaka ko, na po kailangan pangalandakan pa nung naning ganaka akong gagawan. Lalo na po ka rin taong mangailangan na balo ko. Karetang estudyanteng balo kong buridang mayari, king karelang pamag-aral. Nepo, sasadsad tala po rin hanggang college da susopan tala. Balo da po rin ang estudyanteng penyaup ko, manibat pa niyan tuturo kong minuna king San Fernando. College laman.
lalapit ko lang nung kani-kaninong tao, kakapalangking lupa ko para asopan na mo rin ng anak ka rin, makapag-graduate king karelang biye. Magsamas, samasan niya yung biyeda, ayusan niya, improve yung biyeda. At sabi ko, pinating metong nga politician kanita, kitnan na ako, tatagal ka ba, ma'am? At bakit panyawad mo lang sahop din? Sabi ko, pimpuwe, kailangan ning maging politiko para sumahop ka rin tao. So nga kakit ko yung metong ngayanak talagang bisayang masenso keng biyena. Diyan ngayon manyawad sahop ka na ako sopang ke. Nepo, so, deta pong magnasang siran nyo ko pa nga tao. God bless you. Penalangin dan ako po keng Gino. Ating Diyos yung magkay kaya katang mag-judge. Our God will be the judge between us who is right and wrong from us. Nepo. So, I am not hypocrite. Sabyan at sabyang ko po. Arapan, gulutan, sabyang ko po. Nung nano po ing gusto. At ako po kailangan pangalandakan kaya kayong ganaka ako. Deto mong tao nga sopang ko, baluda. Makananuya ka ganaka kay Ma'am Romuar. Mo po pansamantala yung ganaka ako. Natural ko na po yun, na ama na ko kantatang ko. Ama na ko ka rin ka na akong pimpunang kembiyem. At siguro binyena ng Diyos. Itang ganaka nga ito. So sabi ko, be aware. Beware of hypocrisy. Nepo, kilalanan talan talaga rin taong maganaka at magmamaganaka mo. Okay, so, what time is it? 2:56. It's only 4 minutes. Let's see this. Nung magpatigtig tamo medyo medyo bitin niya. Pero siguro patigtigan tayo ng metong bangka nito magkultam bagya. Nepo, sabi nga dito sa kanta ay cool ka lang, anang prettier than pink. Cool ko mo po kanini. Nepo, talagang ni Ma'am Romuar po, makanya niya pong manyalita. So, pasensya na po, nung atin tamo nga tuturan. Ako po talagang malambis manyalita. Sumegi kong malambis, something is wrong. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pagpulidas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo.
Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod,
pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bayan ng Guagua, halina't sumamang harapin ang umagang parating. Tumayong buong tapang, harapin ang bukas, yakapin ang tagumpay. Tulong-tulong at magkapit-bisig, isulong ang ating bayan. Isipin mo sana ang sarili lang, tayo ay iisa lang. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabagong panahon. Halina't hawakan tayo ng kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagtutulungan, tiwala sa Diyos ang sandat at gabay. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabago. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabagong panahon. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan and maya pagat panapon kang Ma'am Lu Dadural. Tune naman ken wali Ma'am Lu kanong ngeni. Niya po at enjoy Ma'am Lu kayong dalawa ni Kuya Frank. Okay, so nag-share po si Ma'am Lu dito ng kanyang pananaw sa ating topic ngayon. Babasahin po natin. Sabi niya, hello po Doc. Good noon to everyone. Regarding sa topic, ang opinion ko, for me, sabi niya, hypocrisy ang kahulugan niya ay pagkukunwari. Pagbabalat kayo, yung ibang tao kasi madalas pretending good. Wow. Pretending good. Righteous sa harapan ng nakararami. Ang galing-galing magsalita. Ang sarap mangusap. Wow, yaman da ring words ng Ma'am Lu, para bang hindi nakagagawa ng mali. At kadalasan, memorize lahat nila ang mga good thoughts. Pati lahat ng kind words or Bible lines, verses. Diyos ko, ako ata, detang words ko, alila kind. Ela malambing words din ka na ako. Okay. Etc. ng Ma'am Lu. Alam nilang bigkasin ang mabubuting salita. Para bang sa kaibuturan ng puso nang gagaling. Pero naku po, naknakan pala ng kaplastikan. Ng pagkukunwari. Puro pagbabalat kayo lamang pala. At minsan ang hindi pa nakakatuwa, marunong silang magpaikot ng tao. Ay, Diyos ko, na mga kaliliula. Nagpapaikot ng tao. Na kahit walang kamalay-malay ang tao, isasabit at idadamay pa sa kanilang kalokohan. Diyos ko, Ma'am Lu, neng kay magi kong biktima kanita. Sasabit da ako rugo, OMG, anang Ma'am Lu. Mas mainam po na magpakatotoo tayo. Maging mabuting tao at mamuhay tayong naayon sa kagustuhan ng Diyos. Na magbibigay tayo ng mabuting inspirasyon sa ating kapwa. Manyaman ing mabibigyan na masaya. Amen. Mapayapa ang puso at malugod. Alang sisipitan at mamintuking kautusan ning ibang mapayapa, mayupaya. Higit na kalulugdan ng Diyos ang mabubuting paggawa at pagkilos na ipinapaabot ang tunay na pagmamahal sa kapwa kaysa sa satsat na magaling lang sa salita. Walk the talk para hindi sabihin, look, who's talking? Thank you po. Ma'am Lu, malaman niya yung sinabi mo. Ketang karetang kind words yako tabalo. Siguro uling ala kong sisipitan at ala kong kumanyad pabor. So ko makanita kagana kang manyalita. Diretso ko pong manyalita. Po. Nya pasensya na po nung makanya niya po tonoy ma'am ningiyo. Alright? Kasi po ako sasandigan ko po talaga Diyos. Magmula niyang malatik ko, niyang balo keng Ginoo, niyang when I was 4 years old, po, pituki-tukida ko rening kaya katamon siping baling sa balista. At tinuring kaya pong indayta, idalidya. At kaybat, maborn again tamo niyang high school, through the help of Pastor Justino Carreon, King Jesus Saves, po. Eko po makanita kaganakang manyalita talaga. Diretso ko mo pong manyalita at ako nung sasaup ko. Eko po pangalandakan na menyaup ko or what. Or itang pangwento mo karenta. Ay, kay ngayan, no? Po makanita. Ako pa salamat ko retang hanggang sinopan ko
maunlad no bienge ni. O iteng buray ko pong akit. Ne, maunlad labie. Din karelang pengari aso pandalaretang pangaral ko karelan na rengke kayong pengari balikdan nyo la po tangi kayo ng minawa keng bie. Yan po yung pangaral ko kareng kana akong estudyante. Ne? At siyempre etamo ay iwasan na atin talagang tupang maliligaw. Ne? Or detang black sheep ayaw sanda. At pasensya na nung eda kayo asagip kasi eko bisang pasagip. Maniting merlyari. Sasagipan mula, actually pepal to kopin, akakit chopo rening cha 75 pero kule lang red. Imburi ng sabyan nita, renimidjal ko la, may kaila ring anak, nepo, Pepa Turula, uling bisa lang may pasar. Lamang karapat dapat, oneng uling ikit ko itang initiative dang bisa lang may pasar. Nepo. So, den ang talang passing grade, pero syempre, kitang ka na akong personal file, maka red marks la po rin andyang 75 la pa. Nepo, so malino lang kay Reta, malino lang testimony na eta mo megpabaya. Eta mo megpabaya. Nyaning kay itang ating sasaup kaya pero kabisang pasaw. I do not know because of pride or what. Ako yung ausang kanita pride eh. Kasi emo bring masaktaning kaya kang kalooban. Anyapin kabisang pasaw. Pilit meng tatasing sarili mo pero malyaring mikawe kasi malulumod na kayo. Ne? Okay, so going back with our topic, hypocrisy. Yan. Ustuya po itang penyabi ng Ma'am Dadural, ne po, na madalas gagamitan do pa rin words of God. Pero ing makakay ka rin, ing depress or makabusit, makasoray tang mandami lapang tao. Ne, mandami lang tao, mangamit lang tao. Oy tay inge masanteng. Sabi ng Ma'am Lu, me too, diretso ko mong tao kasi paragulda kami with good breeding at matakot king Dios po, Dok. Sa totoo lang po tayo, Dok, higit lahat alam ng Diyos kung anong puso meron tayo at hindi pwedeng pagsinungalingan yon. Happy afternoon po. Yes, Ma'am Lu. Ne? Inkasabi ta kasi ing Diyos niya, eta mo pwedeng magkunwari, eta mo pwedeng makapagplastikan. So, beware of hypocrisy. Ne po? Kasi atin tamong Diyos, ing makatula, itang balume pa mo ing words of God, samba-samba ka keng Diyos, pero kunyari ka pala, ne, at mangamit ka pang tao. Alright? Kasakit na yata nita, ne. Okay, so another definition or observation regarding hypocrisy, ne po. Den tao aw sandalang hipokrito ring den kalupad ang tao isong when they don't expect ne itang karelang gagawan. Yan. So when people fail to live as what is expected from them, people call this dening kay nga rin hypocrites. Ne makanano ita. Isong eda ka akakit kay tang dapat igalo mo or pamanyalita mo awsanda kang hipokrito. So example keng karen namong piyesta ne
halos ka rin meging Christians ngayon or born again Christians, uling mga kaino kaisipan, may mulat la keng katutuan. So, edano kakit magpiesta deng siping dang bale. So, ketang bagay nga ita, sasabi da rin deng liwang tao, ay yan, may born again ya, may giyang hipokrita. Oo, yan yung sasabihan da. So, at nang kasakit, when some traditions or cultural things are not followed, they call it hypocrisy. So, medyo malalam-lalam yan datang ita. Ulim pisasabyang kultura, pisasabyang tradisyon. No? Ako niyang minuna, eko kay karetang taong manyiklod, ela mapanyiklod. So, I am just wondering, ot bakit ela mapanyiklod ding tao nga rin. So, di natanging pandemic. Maybe the reason is hygiene. Yan. So, ako, I am not easily judging the people as hypocrites. Though I know someone na ako, kanita, aranasan ko naman itang kahipokritan. Nepo itang uling eda kakilala nung Nino Ika, eda balo na matas ka papegaralan karela, pero uli mong ila kilalalaking society na makwaltang tao, lalawem dalang malatik dening lupang ordinaryong tao. But mind you people, nepo, ako may kyutos kung super millionaire kareng kita keng Ayala Alabang. Nepo, may kyutos ko ka rin tao nga rin. Megi ko pong private tutor na nitang metong nga makwaltang tao kiti Pilipinas. Kasimplian damo pong tao. Mo man na ayalatang super millionaire la. Ulim po kitang pamakyabeda. Pero dening taong minsan na kakay ko, kadaupang palad ko. Itang lawenda kababo at lalam. Potang kay balo mo, metong lang religious sa tao. Hypocrisy. So, tamo po makanitang klaseng tao na balo tamo pa mo, religious kayong persons. Yes, makwalta kayo, but always remember na sabi ng Jesus, you wanna be great in God's kingdom, be a servant of all. Nepo, etamo masyadong mangatas sa pulok. At lalo na, nakamandating, ini another tao yun kamandating makwalta, nakamandating sikat, kembye mo. Sinikat ka. O sige, it's because of your pagsisikap. It's because of your creativeness. Sinikat ka. But it doesn't mean na malyari mo nung alipustan din tao. Never question a person who has finished doctorate degree na intao ba ngayon makanyan niya. I tell you people na sabi nga nitang metong colleague tamong doctorate mo rin, po basta-basta yung mag-graduate doctorate degree. Po makanita kasaguli. Daralan tamo pong busbus kara yung bayo tamo mag-graduate. O neng ita mo pinulin talagang, let's say na pasensya na po nung medyo mayabang tamong bagya, nepo mayabang tamong manyadita this moment. Uling ikang ginawa, ikang talagang megpagal para kitang sinulat mong research. So yako po kay ngarapan da retang madla.
talagang anyang eya palulwaling ka na akong research sulim pong dinalan niya king proseso. Anyang nga balo ko te lulwal eya may approve. Kay ngarapanda inayos ke po yung kanako research. Po, at after that nang ikit ding gewa kong pasibayo kay ngarapanda linwaling ka na akong permit. So never to question me nung makanano kong may graduate kay kana akong doctorate degree. Po makanyan. At metong pa ba anti mo na yung kinwestiyoning ka na akong eskwelang pag-aralan. Makanyang ko pargo araratang kembeyo. Bala mo nino na ikayong mamanyalita kaya kami. God bless you. God bless you. Alright, so pisasabihan tamo po ketiing hypocrisy. Eko po masyadong hipokrita o hipokrito kembeyo. Uling bagya ko pa pumitas kembeyo bala mo nung nanuna kayo. Tandaanan nyo po ring magmamaragol bababano ning Diyos. Sa iyo po kakalingwan ita. Eya po squaring yato mabilog ya. Dudurot siya ping yato. Potangeni at yung kakembabo. Pota datangin panahon ni tipa na kaning Diyos. Ikang pasibayong at yung kelalam. So, mimingat tamo pong mag-judge. Mag-judge ka rin kaya kayong akakadaupang tao keng biya. So, ako po namang keng kay mananayimik ko mo pong tao. Pero ito pong kailangan na ibandera nung nino ako. Pwede ko naman pong ibandering sarili ko, pero ako po gagawan ita. Madalang mo pong gagawang ko ita. At you will never know na ing kayarap mo matas siyang pegaralan. So, pasensya na ko po nung king programa tamo or sometimes sa kakasabi ko, ako po makanita kalambis sa tao. Kasi po ako plastic ka tao. Eko po, nano yuta, ala ko pong sisipitan, lalo na ala ko pong anya doon pabor. Nung sa bagay, diyang may nyawad kang favor, siguro naman makatwiran mo na sopanda ka ring anya duwanan mo. Po. Okay, so, what is expected from us? And then, emo gagawan. Siguro naman naman po kayo hipokrita nitang humility. Po, kanita pinating ng question at ing meki bating ka na akong co-teacher. Nananuya kita ita. Po. Ulim pong kaya lubilo ko lareng master teachers. May kibat siya po yung co-teacher tamo na sinopan tamo mo naman. Pero it doesn't mean na sinopan tayo. Sinopan na akong paliwanag ketang tao ng itang mang question king ka na akong authority na po. So sabi na po, ma'am, 1 year na pong master teacher Ma'am Romar, na mo po bu-broadcast. Na po. So, ako po makanitang mapag-broadcast nung nano ko po kembie ko. At wala na ako man pong pagmaragol talaga uling hanggang in Diyos po, I acknowledge it's God who has given everything to me. So, deta pong taong manyalita na ipokrito yung tao ngayon, ipokrita yung tao ngayon just because expect itang kekang gagalo. Po. So, beware po no, sa ating mga salita rin. So, kanina, sabi ko, cool ka lang yung nandito. Hinahanap ko.
Lawenye po ing lino ba lino ba kanta no si balasi ne po may pakay ko po yung sarili ko at sabi ko tatating ka na akong sasabihan cool ka lang bakit megi yung no si balasi po tagalang balada rin tao ako ne po ngeni kaya ne simple lang simple lang ang gusto ko so yan na po siguro ing lungob kanining kanta ne po yung manaliwa. So simple lang po tayong tao. Hindi po natin kailangan magmataas, no? Andiyan pang makwalta ka, mo lalawan malatik deng nga kakayarap mong tao. Uling ating Diyos sa mamatul, uling po taking sobra mong kayabangan, ibaba na kaning Diyos. So tamo po maging hipokritong tao, hipokrita. Okay, so let's have this simple lang. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vax for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan
pag fully vax na, tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na, tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO. Pangan, ikit ko niya po Ma'am Susan Ginto Serrano. Hello, Ma'am Susan, maya pagat panapon. O hindi mo naman ning maya patao po. Kenny taya mo pong keng radio kilala pero niyang mikit kaya po itang kaul na kanako. Tutuyang kaul yang tutong tao. Amen. So sabi po niya, hi po, better late than never. Good afternoon po Ma'am DJ Ning. Yan. So with a triple heart. Maya pagat panapon mo rin po kaya kayo Ma'am Susan Ginto Serrano tsaka King Bembeyoy, Liam Caleb niya po. Kambeda rin pamilya ken King Pulong Masle. Yan. Alright. So maya pagat panapon ngan po kaya kayo karing hanggang Serrano family. At saka syempre karing anings kayong Pulong Masle sa Betanita. Ewa karing anings doon sa Pulong Masle High School. At dakal-dakal salamat po king kaya kayong pamanantabe lagi king kaya kataong pamilyang Kapampangan. Alright, and also shout out to Ishan Gatchalian. Yan po, balane, kesinyat out. Nesyan. May pogi Ishan ngayon eh. Okay? So, what is hypocrisy, Ma'am Susan Ginto Serrano? Yan yung kaya katamong topic ngayon. Alright. So,
Ini pa yung kaya ini pa yung kayipokritan keng biye itang from or during Sundays yan. During Sundays na po at nung kabanal-banalan deng tao yan. Sasambala, mga kailan talagang kabanalan, sapaklang kabanalan. Pero karasdakeng Lunes, Martes hanggang Sabado. Pero Sabado medyo magadjadja nung mag-atonement na rin. Pero po tang weekday sa pakla pong kasalanan at isong den tao may katuklas ng iskandalosong bage karening tao nga renin. There, they are calling them hypocrites. So, beware na po, lalo na itamong Christians, mimingat tamo po na ren tao po makalawi lang ang kaya katamo, bala mo kaila ren, CCTV. Bala mo CCTV la ren tao na babantenda nga ning kaya katang gagawan at metong mong pamagkamali sa biyanda na kaya ka hipokrito yung tao ngayon, hipokrita yun. Sabi na, why? Yes. So, Ma'am Susan Ginto Serrano is wishing Ludwig Songlao. Yan, happy birthday Ludwig Songlao. Nang handa mo na makipangan ko. Ludwig, yan, makipangan niya kano kay Ma'am Susan. Dakal niya handa, Ma'am Susan, padalaya pa ping Kenny, Kenny Station. At potang bagya, medyo lawan-lawan tamo na yung pedala ng Ludwig Songlao Kenny. Yan. So, pasibayo, happy birthday to you. Yan, no, yung ating mga kapamilya, sina Ludwig Songlao, right? Okay. So, at saka, kayo nangaws kanita, kayo makikipagkaluguran, kayo makikipag nangaws kanine, anti-antiyan ng tatang ko. Nung ating kamong parasan aliwa, that is hypocrisy. Okay? At tamong Christians at lalo na ring mestra, mimingat tamo ka ring gagalo tamo ling metong tamo ka ring ausandang hipokrito lalo na istong atin tamong pisala sa likot kembie tamo. O itapintang sasabihan ng Ma'am Lu natin kang sisipitan. Masakit itang double personality ka. Masakit ita yabe ko. It's 3:41 yan in the afternoon. Okay. So, nepo, mimingat tamo tamong Christians lalo na ring mestra paka kayang-kayan tamo keng dieta mo. Tamo nangaos kanita eta sana alala sanang ato tuklasan din tao kaya katamong karumaldumal. Alright. Okay. So, nano pa ing kay hipokrita na balo tamo keng yato. So, for the meantime, Ma'am Susan, yan, mamanggit na ka, nano lareng hipokritong tao, okay? For the meantime, let's have this beautiful music again, kahit ayaw mo na. Yan, nengkay pin naman, nakabisa, mga pilitan ka. Uling keng demand na ning society or demand na ring ding tao keng paligid tamo. That is hypocrisy. Nung mo nagyo, say no. Learn to say no. Yan. So, ken ko muna man na makakaya. Mababash neng kay kareng kaya katamong taong makapaligid. Duling, I know how to say no. Isung ko naburiing sitwasyon. Talagang manyalita ko. So, ating kong ikit na yewos to, sumabi ko. Kaya po, diretso ko mo pinako na yan. Hello, Madam Eloisa Luzon. Thank you so much for watching, Madam ko. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Kapamilyada na ka. I miss you so much.
O yan, eyo kasipsipan yan, madam ko, tsuna ka kaya nga liwang kaya, liwang eskwela, pero kaluguran da ka pa rin. Ne, Mami Loisa, amis da ka, madam ko, alang kaya. Alang halong ka plastikan. At miss da ka naman din nga betam. Mi papa miro kami ketang highball ming empty. O yan, nga anang ma'am Dadora, balay ko lang misi yung fave ko. Happy Teachers, ma'am. Happy Teachers Day also, Madam Luso. Yes. Nepo, miss da ka, ma'am, pati rin Sir Alvin, miss da ka. Di Sir Muli, di Sir Balingit, yan. Miss da ka, bala mo galang. Balo mo na ito, bakit? Mahili ka kayang balo ko. Uling kasi dimdami kay ka madam ko itang tunelugod kapatid superior ne talagang tutukan tao madam ko. I'm not saying anything but miss da ka. Alright, so let's have this beautiful music. Bati unyari ni madam ko. Nanoy na nanong sabyan na. Yan. Si Ludwig Songla, no? Ayan. Nag-thank you kay Ma'am Serrano. Right? So, let's have this beautiful music. Kahit ayaw mo na. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Coagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Coagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Coagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Coagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Coagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Coagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Coagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Coagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Alright, it's 3:53 in the afternoon at malapit na naman pong may kawakawaning pasibayo. Pero makanyan man, humabol po ng point of view ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi niya, eko po burideng taong makanyan. Kasi ako, liko, hipokrita. Yes, totoo po ito.
diretso ko rin po nung nanuingatin ko, sigurado ko idake ko. Deng taong makanyan ila detang era atanggap nung nanuing kabilyan daking bieda. Ila pindetan taong makisim para kareng kapwada. Ila detan taong dakal balong sabyan king kapwada diyang alayang kamale-male ing tao pero ing tuto makayang hatiya kaya ining tao. Opinion mo po. Yes. Santing nane po. So, etah mo po basta-bastang manyalita. Ya kung andyang balo ko ning tao, pangutang deka na ako, ko bumulad. Kayong makituklas. Tuklasan niya, nung nano itang tao nga ita, baka nita, mo may papagkaing antimo ita, po, nila pa mo mitatas kembyeda, nung laitan doreng tao, makanyan-kanyan na mo. Kaipokritan po ita, mo makanita, po, lagi, ala naman pong matsura ketang magikang mapagkumbabang tao at nung nano'y gusto yung pairal po at andyan nga ako po kayong pamilya ko ako po konsenterol ako po konsenterol yinda po at renganak ko pe paragul ko la king pangaral muna manan niya mayap la rin anak ko at pagpalain ning Diyos at makanyan mo naman po ka na akong iaral ka rin estudyante po na magilang mayap ay anak at ing mission da is magaral alright, so mika purity tamo ka rin puso tamo, let us have a purity in heart. Magita mo pong tutong tao at eta mo po mamamagkunwari tapong sasabihan naping mamlu eta mo magbalat kayo itang paimbabaw mo surian tala po rening taong kayarap tamo kaila po ba mamamagkunwari mo atin lamong burike katamo niya magilang maganaka atin lang kaburyan ng kapalet after that po unusualing pa maging maganakada unusual itang pa maging masipagda po at itamo naman pong medyo makayang at tao nung kay po pakakalali tamo pong makiki agpangan nangaos pa kanine pakakalali tamo pong manyalita uling etala po balo ring taong pisasabyanan tamo wuli mong sikat ka wuli mong makwalta kang ini atin na kang power, atin kang karapatan manyalita against karengaliwang tao. Tamo po ugal yan. Po masanting. Po, lakota na po keng sarili tamo, ilukas tamo itang hypocrisy, kay hipokritan. Po, itang mapanlait kan tao. Lakota mo po ito, po makasanting. Po makatula king harapan na ning Diyos. Ing mali-mali. Nung gusto, ilaban tamo yung gusto. Po. At ako ako mong gusto. Nung gusto ya po yung paglaban tamo, abayanan da kayo. Pero nung keng lawe ako po, gusto. Eyo ko po akayabi kanita. At ek po bisang mag-compromise, hulim pong pakibatan tangan niyang kingarapan ng Diyos. And every person po ating tamong pananagutan. Ing bawat metong ating tamo pong pananagutan, ating tamo pong choices. Madalas po ing choice na ning tao yung kakapahamak na kembiyena. Ako po manibat yung malatik ko rin choices ko para keng ikakayat na ning kanakumbiya. At kapilan man, eke po sira ning biya ko. Po, lalo na ko naman po bandiing biya ko. Bandi nening Diyos at balo ko yung pangako na ning Diyos yung buri na magkabiya kong manawaking kanakong biya.
Nepo, o yan po yung burina ng Diyos. So, let us correct and straighten our ways, nepo. Bangka nito, detang nung darapat tamang mayap, karengaliwan tao, po masayang. Ita pong goodness tamo, po ma-wasted. Nepo, so, para di masayang ang kabutihan na ating ginagawa, let us be true to ourselves. Po, aliway tang kaipokrita na sasaop kan tao, ating kamo palang buri ka rin in tao nga rin or sasaop kan tao, mo balo makaperwisyo kang aliwan tao. Right? So, it's 3:59. Magpapaalam na po ang DJ Mamning natin at see you next Sunday po sa October 8. Po, at sana ay asahan ko po ulit ang inyong pagpatnubay sa ating programa. At sana po ay marami po tayong natututuhan dito sa Pamilyang Kapampangan. This is Pamilyang Kapampangan, Regaining Family Values, Teaching Discipline, Responsible Parenthood para po magkaroon po tayo ng isang magandang komunidad or a good society. Okay? So, this is your DJ Mamning saying temporarily goodbye to you. See you next Sunday po dito sa Pamilyang Kapampangan at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM.